Once again this is Dr. Mike. Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening everyone or good morning, good afternoon or good day. You're watching live dito po sa ating health talk by Dr. Mike. So medyo seryoso ang ating topic for tonight because I want the viewers, particularly the women out there na alamin po itong uh, uh, sakit na ito. Ito yung tinatawag na endometrial cancer. So in short, ito po ay cancer sa lining po ng inyong mga matres. So yan po ang pag-uusapan natin. Bakit nagkakaroon ng endometrial cancer? Ano po yung dalawang klase o mga klase ng endometrial cancer? Gawin po natin itong simple para po mas maintindihan ninyo mga viewers because for today we'll discuss itong causes ng cancer na ito what are the risk factors that you need to avoid kung maa-avoid natin what are the types and also the possible treatment and yung pong prevention kung may prevention lalo na po kung may mga family history ito po yung mga uh, lolo lola or uh, may mga history kayo ng colon cancer, may mga mother kayo, lola ninyo, kapatid ninyo na may cancer. So yung pong risk tumataas. So yun po yung mga pag-uusapan natin and if you have questions, feel free po uh, to uh, ilagay lang sa sa chat box natin yung mga uh, questions po ninyo. Let's give a recap muna. Because recently, naging bali po sa ating uh, bansa sa na isa pong celebrity, isang sikat na artista sa Philippines. Sino nga ba ang hindi makaka, na, nakakakilala sa isang veteranang aktres? Because uh, na-diagnose po siya in a few months, a, a year, ng uh, endometrial cancer. However, uh, nirespeto po yung uh, family na hindi po ipagsabi Uh, sa public ito pong nangyari kay Miss Sherry Hill. Siguro naman yung mga viewers natin nakikilala or kilala si Miss Sherry Hill dahil isa 'yan sa pinakamagaling na actress sa Philippines and also ito po yung isang award-winning Filipino actress na almost 50 years nag-span kanyang uh, career sa showbiz and uh lagi po siyang uh, kontrabida, di ba? Ang galing-galing niya po sa sa movies at uh, award-winning uh, actress po siya sa FAMAS and recipient po siya ng Ani ng Dangal by the National Commission of Culture and the Arts, Hall of Famer sa Metro Manila Film Festival as Best Supporting Actress category. So ganyan po siya kasikat, ganyan po siya kagaling na artista itong si Miss Sherry Hill. However, siguro mas kilala po ng mga kababayan natin si Miss Sherry Hill, sa pangalang Lavinia Arguelles dahil po sa pelikulang Between Walang Mingling. Siguro napanood po ng mga mothers, mga ate na nanonood po ngayon. At lalo na yung famous iconic line. Di ba natatandaan niyo po yan? Yung sinabing, you're nothing but a second rate trying hard happy cat. Tapos may basong tubig at binuhos kay Miss Sharon Cuneta. So ayan po ha, nagbigay tayo ng kontring parang tribute sa dakilang actress na si Miss Sherry Hill. However, nalaman po yan dahil po sa paha, mga pahayagan na uh, in recent days, kamakailan, ito pong si Miss Sherry Hill ay pumanaw po. Uh, so inaalay po natin tong episode natin na ito para po magbigay kaalaman sa lahat po ng mga kababayan natin na maging aware po dahil sa sakit na ito. Ano nga ba itong endometrial cancer? Ano po gaano po ka common ito base po sa American Cancer Society uh, dumadami po ang may cancer sa matres. uterus matres in 2021 at halos po uh, umaabot sa 66,570 new cases uh na cancer dahil po sa problemang ito and ito po ay uh, minsan carnita na apektuhan po mainly yung pong postmenopausal women yung ka uh, kakamenopause po kakatapos na po ng menopause kaya matumataas po ang kaso nito and usually po ito ang uh, cancer na ito ang uh, average uh, age of women na the diagnose po ng endometrial cancer or cancer sa matres ay 60 years old it's uncommon hindi po common itong cancer na ito sa mga kababaihan below the age of 45 So, 'yung po mga kababayan natin na uh, 'yung age uh, i-consider natin po 'yan. Dahil po ang cancer marami pong mga risk factors dyan. Kasama na po 'yung age, kasama na po 'yung mga kinakain natin and other conditions. Also, tumataas din po or may link between endometrial cancer sa uh, paglaki ng mga kababaihan, younger women, 'yung tinatawag na obesity or 'yung pong overweight sa mga kababaihan. So again, be aware of this mga mothers, lalo na po kung may mga anak po kayong mga babae na younger age na medyo uh, nagiging obese na at medyo overweight. So paalala po, paalala po itong episode na to kasi tumataas po yung risk based sa mga research, based sa mga study na mataas po ang link or may link ang endometrial cancer sa obesity particularly in younger women. Moving forward sa ating discussion, ito pong endometrial cancer isa po 'yan sa pinaka-common na diagnosed na sakit ng mga kababaihan rep, uh, related to sa uh, reproductive organs. So gynecologic cancer. Okay? So brief anatomy ulit mga kababayan para po mas maintindihan ninyo yung po mga kababayan natin na nagtatanong lagi, ito po yung normal reproductive structure. Okay, yan po yung mga organs na pambabae, female genital tract, kasama po dyan ang ovaries. Dalawa po yan, isa sa right, isa sa left. Uh, may fallopian tube din. Okay, and then we also have, ito pong buong ito, ito'y tinatawag na matres or uterus. Okay, meron pong tatlong layers yan. Okay, and then may endocervix dito po sa part na ito. Okay, exocervix. Sandaan nyo po mga kababayan yung po mga nagpapapop smear sa inyo. Magkaiba po kasi ang cervical cancer sa endometrial cancer. Although pareho pong yung struktura na nandyan, yung female genital tract, uh, maari pong uh, yung cervical cancer, cause po yan ng virus, dito po pag nagpapop smear, dito po kumukuha ng sample. Definitely hindi po makikita Okay? Hindi po madidetect ng pap smear ang endometrial cancer. Dahil po sa endometrial cancer, tumutubo po ang cancer cells dito po okay? sa endometrium. Ito yung sa loob ng matres. Ito yung lining ng uterus ng ating mga kababaihan. So as I have mentioned po kanina, may mga layers po yung matres, di ba? May myometrium, yung muscle area, endometrium ng nasa loob. Okay? Kung na-discuss, uh, nanood po kayo sa discussion natin about myoma previously, diniscuss po natin dyan kung saan tumutubo yung, mat, yung uh, myoma. Dyan po sa matres, depende po kung anong lugar dyan. Pero ito pong endometrial cancer, ito pong uh, uri ng cancer na ito, tutubo po ang bukol or cancer cells dito po sa lining. So mamaya, i-explain natin ano po yung nagtitrigger, bakit tumutubo dyan, ano yung nagkakos? Bakit tumutubo diyan yung mga cancer cells? So, again, endometrial cancer is a type of cancer that begins. So, nagsisimula po yan sa matres. Nagsisimula po yan sa lining ng matres, mga viewers. So, pag sinabing endometrial cancer, ah, mal malalaman nyo po kagad. Yan ay isang cancer na nagsisimula doon sa lining ng matres. Okay, so, ayan. So, ang uterus po, yan po ang itsura niya. It's a pear shape, hollow shape, pelvic organ. Diyan po yung tinatawag na bahay bata, mga viewers. Uh, yun po kasing iba sa atin, mga, dahil po, again, hindi naman po medical, hindi po ma-differentiate minsan yung cervix, saan ba ang cervix, saan ba yung ovary, palopian tube, iba-iba po yan. Okay? Ovaries or ovario, uterus or matres, dito po yung kwelyo ng matres, yung pong sinasabing cervix at ito po yung maselang bahagi ng mga kababaihan. Okay? So anyway, after least brief anatomy ng ating uh, uh, yung mga kababayan natin uh, ng reproductive organs nila, tandaan nyo po itong endometrial cancer nagsisimula po yan sa inner lining ng matres. So ayan po, nakikita nyo po dito na yung mga cancer cells tumubo dito po sa part or lining ng matres. At syempre, ito po ay kakalat dadami. Kung hindi po kaagad uh, uh, madetect o hindi po kaagad pumunta sa doktor, sa hospital, lalo na po sa mga OBGYN. Kung may problema po kayo sa reproductive organs ninyo, mga kababayan, mga kababaihan, in particular, go to your specific doctors, yung pong OBGYN. Okay? Or minsan po, i-refer kayo ng mga OBGYN sa mga specialista sa cancer sa pagkababae. So, may mga ganun pong specialty ang mga OBGYN. Okay. Moving forward sa ating discussion, Okay? Pareho din po pag nakarinig kayo ng uterine cancer or endometrial cancer halos pare po po yan dahil po ang cancer o yung bukol o yung mga cancer cells tutubo po yan dito sa inner lining ng uterus at kumalat po maari pong maapektuhan din yung myometrium, yung muscle area at syempre ito pong cancer cells na ito maaari pong pumunta sa different organs ng katawan natin. So that's why yung pong bukol na pinabayaan natin ng ilang years at may mga simptomas na nararamdaman ng patient natin at binabaliwala po yan, dyan na po lumalaki ng lumalaki yung bukol at mag-invade ng ibang organs or structures dyan po dyan, uh, sa pag uh, reproductive organs ng babae. Maari pong kumalat dyan sa uh, areas na yan. Hanggang maari pong uh, kumalat sa iba't ibang parts ng katawan at mag po ng metastatic or stage 4 na endometrial cancer. Okay, moving forward sa ating discussion, tandaan nyo po itong endometrial cancer na ito, na detect po ito in early stage. Paano? Dahil po ang presentation po nito madalas is abnormal po yung bleeding ng mga kababaihan okay? Which is not related doon po sa buwan ng dalaw po ninyo. So pag meron kayong abnormal na pagdudugo sa, for example, sa isang buwan or pang, uh, second month or third month at iba-iba, masyadong dumami. Dati hindi naman po kayo ganon. Hindi naman po kayo nag-bleed ng sobra-sobra, sobrang dami o sobrang konti ay medyo maalarma na po at kindly go to your doctor para po ma-investigate, ma-examine po kayong mabuti dahil po kung matrace natin po kaagad yan, again, uh, makikita po natin at matitreat po natin kaagad. Okay? So tandaan po ninyo, isa sa mga cause nito ay ang pagiging sobrang laki natin o yung tinatawag na overweight or pagiging obese. And it again, uh, it has an increased risk uh, na mag-develop po ito sa mga kababaihan ng endometrial cancer. Ito po yung gusto kong i-emphasize sa inyo. Ano nga ba ang precursor ng endometrial cancer? Dahil po hindi naman po kaagad-agad yan na magiging cancer. Ano muna yung pagmumulan yan? So dito po tayo magsisimula sa ating discussion para po maintindihan ninyo mga kababayan na itong specific na cancer na ito sa mga kababaihan hindi po kabukasan or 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 after ilang linggo, ilang buwan, ay cancer po siya kaagad. Hindi po siya ganun. So magsisimula po yan. Kagaya ng iba't ibang uri ng cancer, magsisimula muna yan pa konti, konti hanggang madetect natin. Pero dahil po kung may idea kayo kung paano nagsisimula ito, at least mauunawaan nyo po ngayon, ah, ito pala yung mga risk factors, ito pala yung mga causes nitong endometrial cancer na ito. Dahil po yung iba na nanonood sa atin, uh, at least medyo may pagka-idea kayo yung pong tinatawag na kumakapal ang uh, lining ng matres ng ating mga kababaihan o yung may abnormal bleeding. Tandaan nyo po, itong endometrial uh, cancer po ito, lahat ang precursor nito ay yung tinatawag na endometrial hyperplasia. Ang ibig sabihin lang po niyan ay kumakapal po itong part na ito. Okay? ito po yung lining, pag po kumapal yan, magpipresent po yan ng pagdudugo every month. Okay? or minsan, uh, hindi naman po every month, madalas na pagdudugo. Dahil po kumapal itong lining na ito, ay tendency po, yan po ay isa sa mga precursor o pinagmumulan pag po kumakapal. That's why, paano ba natin malalaman kung kumakapal ito? Siyempre, number one, mapapansin ng patient natin, aside doon po sa abnormal bleeding every month or every week, and so, syempre, pupunta na siya sa doktor at maaring po yung doktor magre-request po ng ultrasound, either trans ultrasound or abdominal ultrasound. Hindi po pap smear ang kailangan dito kasi po kailangan natin makita itong part na ito or any other sophisticated procedure. Okay, dahil po ito ay isang precursor o pinagmumulan ng endometrial carcinoma or cancer. Moving on, bakit nagkakaroon ng endometrial hyperplasia? Ito mga kababayan nagkakaroon ng endometrial hyperplasia or kumakapal po itong lining na ito dahil po sa pamamagitan ng mga sumusunod. This would be associated dahil po sa prolong, matagal yung exposure ng kababaihan sa estrogen stimulation of the endometrium. Dahil po may estrogen, may progesterone, ito po yung mga hormones ng mga kababaihan na pag po na-expose ito sa sobrang taas ng estrogen, okay? at may mga factors po na nagli-lead dito, kagaya po kung hindi po... Uh, nag-ovulate uh, o yung tinatawag na anovulation. Hindi nagpo-produce yung ovaries ng uh, oocyte, egg cell. Okay? Another one is increased estrogen production. Mataas po yung estrogen ninyo, either po endogenous or exogenous estrogen. Maari pong yung iba, yung estrogen, nag inject ng estrogen o umiinom ng mga pills na puro estrogen lang. So, tendency po, mataas po yung chance ninyo na magkaroon ng endometrial hyperplasia. So kumapal yung lining ng matres ng ating pasyente o ating kababayan. And then, marami pa rin po dahil hindi lang po yun ang pinaka main concern natin. Tandaan po natin itong endometrial hyperplasia, ito po yung precursor ng endometrial cancer at syempre kasama din po itong nakikita nyo sa screen ang sobrang laki because of obesity, yung pong androgens na co convert po uh, to estrogen. And also, menopause. Okay? Also, yung pong mga may polycystic ovarian syndrome or may functioning tumor po, yung granulosa cell tumor na sa merong ovary or excessive po yung ovarian cortical function. Okay? So, medyo medical po yung iba. But again, kung may mga nararamdaman na bleeding, please go to your OBGYN or prolong administration ng mga uh, estrogen replacement therapy. Lalo na po yung uh, post estrogen uh, yung mga intake natin ng mga kababayan natin. So again, bottom line is kung sobra-sobra yung estrogen ng ating mga kababayan at may mga uh, medyo may kalakihan tayo. So again, yung risk po ay tumataas plus the fact na may family history. I want to share you this slide. I hope makita niyo pong mabuti. Ito po yung characteristics of type 1. Meron pong type 1 and type 2 endometrial cancer. So sa ating pong kababayan na namatay recently, yung sikat na artista, hindi po natin alam kung ano po yung nasa kanya. But again, I want to share you ito pong slide na ito. Tandaan po natin may dalawa pong klaseng endometrial cancer. Yung pong type 1 usually po 55 to 65 years old. So si Miss Sherry Hill, it's 59 years old nung uh, she expired. Yung type 2 naman po between 65 years old to 75 years old. So yung clinical setting po ng dalawa, ito po dahil sa sobrang estrogen, pagiging malaki, obese, may high blood at may diabetes. Samantala po yung isa, atrophy and thin physique. So medyo maliit sila. Okay? Yung pong morphology nila magkaiba. So yung pong precursor ng type 1 ng uh, endometrial cancer, ito po yung pagkapal nung lining nung matres. Samantalang yung isa, yung type 2, meron na po siyang endometrial intra Uh, epithelial carcinoma. So meron na siya. At tandaan niyo po, ito pong dalawang ito, type 1 man 'yan or type B endometrial cancer, may genetic problem, may genetic abnormality. So may genes na involved dito. So either na natin yung genes from our parents, from our uh, lolo lola or any relatives uh, na nasalin-salin sa generation by generation. So again, so pwede rin po uh, mutation sa genetic abnormalities. At tandaan, ang behavior po ng cancer na ito, particularly sa type 1, kumakalat po siya via kulani. Okay, yung pong lymphatic drainage na diniskusyon din po natin uh, previously. Sa type 2 naman po, aggressive masyado itong tumor na ito. Ito po ay kumakalat intraperitoneal so sa abdominal area natin and also lymphatic. So at least ngayon po meron kayong idea na merong type 1 at type 2 endometrial cancer. Medyo aggressive po yung type 2. Mabilis ang pagkalat, mabilis ang pag-spread ng cancer na type 2 endometrial carcinoma. So having said that, ano ba yung mga symptoms na dapat natin alamin, tandaan? Lagi ko pong sinasabi na ang pangunahing problema nito, syempre yung pagkapal ng lining. Pag kumapal ang lining ng, ng uterus, ang susunod po na mangyayari doon, yung bleeding. So karamihan po na mayroong problema ganito, uh, endometrial cancer, ay nagsisimula po yan bleeding or discharge na hindi po related sa inyong monthly period. Tandaan nyo po, dahil alam naman po ninyo kung kailan siya uh, magpapatak uh, yung first day po ng inyong buwan ng dalaw. So, kung meron pong pagbabago, meron pong pagkakaibad at medyo lumakas, bumilis, o humina, o biglang nawala. So, again... Maari pong related 'yan sa uh, imbalance ng inyong hormones na estrogen and progesterone. Again, Maari din po ito, isa sa mga sintomas, yung pong post-menopausal. Nag-menopause na po kayo, tapos na ng ilang taon, tapos biglang merong pagdudugo na naman. Bakit siya ganon? Bakit nagbago? Diba? So kailangan po ng investigation, further investigation ng mga doktor ninyo, ng OBGYN ninyo, para po malaman ito ba ay related, ito ba ay isang sintomas ng cancer na ito. Siyempre, meron din pong uh, difficulty or painful urination. Dahil po ito, maaring lumalaki na ang bukol, natatamaan na po ang urinary bladder, nao-obstruct na yung daanan ng ihe, kaya po sumasakit. Or maari naman yung cancer cells nag-invade na doon sa uh, urinary bladder. Okay? So, syempre, meron din pong sakit na mararamdaman or pain during uh, activity ng inyong partner or ng inyong asawa. So, may makakaramdam po kayo ng discomfort dyan. And then, aside po dyan sa discomfort, ay meron din pong pain na mararamdaman sa pelvic area or minsan parang may mapapansin po kayo, mapapalpate kayo na bukol dyan sa pelvic area po okay So, iyan po yung mga karamihang uh, simptomas ng uh, uh, endometrial cancer. So, ngayon po, kung isa po kayo sa mga nakakaramdam noon, again, visit your doctor. Pag po sa doctor kayo pumunta, kukunin po yung history ninyo, kailan pa kayo nag ano po yung mga nararamdaman nyo, yung mga simptomas, usually, uh, ididig deeper na mga uh doctor niyo po yan tatanungin physical exam kayo tapos i, i, i exam po kayo para dyan sa reproductive organs ninyo and then they would request for for specific tests maaring kung uh, imbalanced lang yung uh, estrogen, progesterone, baka po magbigay ng gamot ang doktor. Sa inyo, titignan kung uh, magiging okay, magiging normal. Tandaan nyo po, hindi ibig sabihin na naka-experience kayo ng abnormal bleeding, kaagad cancer. Hindi po ganun. Lagi po natin tatandaan na tinitignan po ng mga doctors yung history po ninyo, yung pelvic exam ninyo, yung physical exam ninyo, at magpaparequest po ng test. Kaso nga lang po, yung po mga kababayan natin, laging sinasabi, gusto ko po magpa-pap smear para malaman ko at hindi po natin makikita sa pap smear. Ang pap smear, as I have mentioned, uh, para po sa cervical cancer. Magkaiba po ha, ang cervical cancer sa endometrial cancer dahil po iba yung structure dyan sa uh, reproductive organs na binanggit po natin kanina. So having said that, nagsabi yung doktor na, o sige, papa-ultrasound. So, maaari pong makita sa ultrasound, abdominal or trans V, kung ano ang problema. At syempre, gusto naman natin, pag nagpa-test kayo ng ultrasound, dapat normal yan. We don't want na kahit magbayad tayo, na may makita tayong abnormality dyan sa ultrasound report natin. Anyway, in terms of the treatment po ng endometrial cancer, there are several things na dapat nating i-consider. At take note, depende po 'yan, okay, sa mga kababayan natin. Yung pong treatment na 'yan, hindi naman po lahat 'yan ipapagawa. Again, depende po kasi kung kailan kayo pupunta sa doktor, depende kung ano pong uh, Diagnosis, depende po kung anong stage kung cancer po yan. So magdidepende po sa stage ng cancer yung pong treatment. Kung pwedeng makuha sa surgery yan, kung nagsisimula pa lang, bago pa lang po yan, maari po mag ang doktor sa inyo na oh, nakakakita tayo ng bukol upon sa ultrasound, uh, abdominal or trans-V ultrasound, at uh, ma Aari po mag ang doktor po ninyo ng hysterectomy. Yan po isang uri ng surgery na tatanggalin po yung matres. Okay? Or maari pati po yung mga ibang parts ng uh, reproductive organs. So kasama po dyan yung fallopian tube, ovaries, yung pong bilateral salpingo o oophorectomy. So ganin po yung uh, sur surgery. However, Siyempre, baka po naman medyo bata yan. So, tendency, baka po gusto pa niyang magbuntis, etc. So, it, depende po sa mga factors. Aside po dyan, pwede rin po yung radiation. Uh, depende po, again, sa uri, laki ng bukol or chemotherapy. Targeted therapy or immunotherapy. So, ginagawa din po yan uh, sa mga test na yan. So, iba-iba pong test ang or procedures or treatment ang ginagawa sa ating patient, okay? Meron din pong uh, hormone uh, therapy and also, meron din pong emotional support. Yun po ang pinaka-importante. Sa lahat ng mga kababayan natin dito, pag po merong cancer, regardless of what cancer it is, breast man yan, cervical, kailangan po ng support, emotional support sa family. You need to inform your family members. Huwag niyo pong itago dahil po nakakapagbigay ng lakas ng loob dahil po sa support ng, bibigay ng inyong mga pamilya, kaibigan sa inyo. Remember, um, miracles can happen. Tandaan nyo po yun. But again, wag naman po tayong umasa laging may milagrong mangyayari sa atin. Tandaan po natin that uh, this specific um, cancer or whatever cancer, depende po yan sa staging, depende po yan kung nagpapagamot tayo or inaalam po natin yung condition natin. Tandaan nyo po, medyo magastos po. Ito yung po mga treatment na binabanggit natin. That's why uh, family support, yung pong support ng ng uh, friends, importanteng-importante po. Dahil po, yung po mga kababayan natin, sasabihin, dok, wala po kaming sapat na budget, wala po kaming mga pera para po sa gastos na ito. Yung po mga kababayan natin, lalo na kung nasa Pilipinas po kayo, may mga provincial hospital po tayo, meron tayong regional hospital, depende po yan kung saan kayo nakatira, pwede po kayong pumunta uh, dahil po mas uh, uh, mababa o reasonable po yung magagasos sa inyo, magagasos ninyo, magagasos po ng pamilya. Compare po uh, kung tayo ay nasa private hospital. Kung may means tayo, nothing wrong to go up to a public hospital. Meron naman po tayo mga health insurance, may mga cards po for sure tayo. Kung hindi naman po, you can go to a provincial hospital or regional hospital po. Dahil marami na yan. Dahil marami na po tayong natulungan. When I was a student in the Philippines, at marami po kaming kinikater dyan, Uh, dyan sa PGH at saka dyan po sa uh, Pampanga, so regional hospital. And recently, hindi ko lang po alam uh, uh, gaano yung pong mga rules and regulation dahil po may OFW hospital, yung mga kababayan naman natin na OFW. That's why if makauwi po ako sa Pilipinas soon, I want to visit uh, yung uh, OFW hospital kasi malapit lang sa amin yun at some of the doctors there, are my professors and my good friends, my students. So at least, ma-visit um, natin at masabi ko rin po yung mga good news uh, sa mga OFWs na kababayan natin. Okay, so again, importanteng-importante po yung emotional support. okay, Moving on, how can you lower your risk of endometrial cancer? Malo-lower ba natin ang risk dito sa endometrial cancer na ito? Ano po ang pwede natin gawin? Dahil po, as I have mentioned kanina, ito po ay isa sa mga common na cancer sa mga kababaihan na didetect gynecologic problems aside from cervical cancer and ovarian cancer. So, ito po, paano nga ba mapapababa yung risk ng ating mga kababayan, lalo na po yung mga mothers out there, yung mga atin na na nanonood sa atin. So, we could have the following. So, syempre, dahil obesity po ay link sa endometrial cancer. So, pwede po tayo magbawas ng timbang. So, yung po mga mothers out there, yung po medyo may kalakihan sa inyo, uh, try to uh, regulate your diet, try to uh, watch out your diet. So, kung medyo uh, mabigat po tayo, simulan po natin uh, pa konti konti step by step process. Huwag pong madaliin ang pagpapapayat. Huwag po rin yung kung ano-ano pong diet ang ginagawa ninyo. Ibig sabihin ng uh, pagbawas ng timbang ay kainin niyo pa rin po yung mga different variety of different foods dahil po kailangan ng katawan niyan. Huwag lang tayong mag-focus sa isang group ng pagkain dahil po hindi natin makukuha lahat ng sustansya. Kung dati nag 3 cups of rice ka, 4 cups of rice, simulan mo, dalawa muna cups. Sa susunod na naman ng after ilang bingo, 1, hanggang kalahati na lang. Hangga pong masana yung katawan natin. Dapat, yung goal natin, hindi naman po isang buwan, bigla-biglang bagsak ang katawan natin. Dahil po, yung pong ibang organs natin sa katawan, yung ating kidneys at saka yung liver natin, ay kailangan din pong mag-adjust. Dahil po, pag biglang nag, uh, Uh, nagbawasay ng timbang ba pong maapektuhan may mga epekto yan sa ating bato or sa ating liver okay so lose weight one next one regular physical activity or do some exercise so yan sa mga kaibigan natin do some exercise kailangan po tayo mag-exercise eh, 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 uh, at least uh 30 minutes muna and then eventually 45 minutes kung kaya yan every day brisk walking kung kaya natin na mabilis maglakad, pagpupunta kayo sa market, yung papunta, yung pabalik, medyo mahirap yun kasi marami na kayong bitbit, lalo sa mga kababayan natin, domestic workers na nandito sa Hong Kong. So, uh, mabilis na maglakad, magjogging, kung kaya pa ng tuhod, kung hindi kaya ng tuhod natin, may mga rayuma, may mga osteoarthritis tayo, o mataas ang uric acid natin, so go swimming. So, marami pong activities na maaring mag-cater po sa mga condition natin. Kung naman tayo ay uh, medyo uh, healthy at wala po tayong mga iba't ibang underlying medical conditions, so again, do exercise. So kaya po natin yan mga kababayan. Next one, sick treatment kung po may mga abnormalities kayo, particularly yung pong bleeding ninyo every month. Okay, na mayroong pagbabago, meron pong mga changes, meron pong biglang sobrang lakas, sobrang hina, o biglang nawala. So again, wag pong uh, hintayin pa ang ilang taon before kayo uh, magpatingin. P baka po uh, lumala ng lumala yung nararamdaman niyo doon pa lang kayo magpapatingin. At least once a year pag 45 years old kayo mag-complete body check kayo aside po uh, wala na po kung babae po kayo, mga mothers out there or mga ate, pwede po yung ultrasound, consider nyo yun, or yung pong pap smear. At least po, uh, matitignan po kayo mabuti. Siyempre, huwag nyo rin po kalimutan yung uh, uh, ultrasound sa breast at saka yung mammogram. Okay? And then, consider the pros and cons of hormone therapy. So, kailangan nyo pong i-discuss yan sa inyong mga doctors dahil po at least malaman po yung uh, specific medical condition po ninyo Uh, kung ano po yung uh, importansya, ano po yung mga possible side effects, particularly for mga mothers out there na nagtitreat po ng ibang medical conditions. So again, we need to weigh, we need to at least uh, consider kung pong yung weigh niya, yung mga pros niya ay mas matimbang doon sa mga possible consequences. So lagi pong tinitignan natin. And then, we need to inform yung patient natin. Okay. Ask your doctors also about the potential benefits of some contraceptives, lalo na po kung estrogen, progesterone yan. Huwag lang pong estrogen lagi because as I have mentioned kanina, estrogen, uh, yung pong exposure ng mga kababaihan sa mataas na estrogen o walang progesterone, it can also uh, lead to an increased risk of endometrial cancer. So again, discuss with your doctor. And then also may mga condition po na related dito. Particularly po for uh, Lynch syndrome or for patient na meron po mga kamag-anak na meron colon cancer because uterine cancer sometimes uh yung po mga may uterine cancer uh, nanggagaling po may link between uh, colon cancer and uterine cancer. So again, uh, watch out for for this one and monitor your family history for cancer. So ayan po. Meron po ba kayo mga kapatid na namatay with cancer? Meron po ba kayo mga uh, magulang na namatay with cancer O yung lolo lola tita? So ayun po, kagaya po nitong um, ating uh, uh, sikat na artista si Miss Sherry Hill, one of his brothers died also with cancer. So ngayon, uh, siya po ay uh, nagka-endometrial cancer. So again, we need to consider, we need to think we need to check lalo na po yung mga kababayan natin na may family history of cancer yung pong increased risk ng endometrial cancer sa inyo po kung itong itong topic na ito ang pinag-uusapan natin so uh, yung uh, increase uh, two times fold or minsan mas mataas pa yung risk uh, dito po sa cancer na ito so in short po endometrial cancer so if you have signs and symptoms Okay, of endometrial cancer, yung pong binanggit natin kanina or any other gynecologic uh, uh, conditions, may mga abnormalities kayo dyan po sa inyong pagkababae, sa so reproductive organs, make an appointment with your doctor. Huwag po kayong mag-atubili, uh, go to your OBGYN, okay? Para po at least mag, uh, ma, ma makuhanan po kayo ng history, okay? Kung kailan pa yan, ano nangyari sa inyo? Uh, yung physical exam, pelvic exam and sometimes doctors will recommend. Minsan magagamot muna yan pero paggamot tapos bumabalik, paulit-ulit I suggest magpa-ultrasound na po or magpa-pumunta sa doktor ninyo para po at least malaman ma-verify, ma-examine na itong condition na ito ay related lang sa ganitong paraan hindi siya, pag nakita natin hindi siya bukol kaagad. Okay? Early prevention is better than cure because health is wealth. Well. 'Yan po 'yan. So early diagnosis and treatment, pag pumaagang na diagnose 'yan, maagang nagamot 'yan, it would improve uh, yung pong long-term outlook dito sa sakit na endometrial cancer. I think it's true also with all of the other uh, cancer po mga kababayan. So with that, maraming maraming salamat po sa inyong lahat for watching. And again, please pray for all the kababayans na mayroong problema ng ganito. Sana po wala po magkasakit sa inyo na gaya nito. And to the family of Miss Sherry Hill, uh, taus, uh, puso po tayong nakikiramay sa mga naiwan na ulila po ng dahilang artistang si Miss Sherry Hill. Uh, dahil po sa condition na ito, I hope naging uh, mulat ang mga uh, kababayan natin, maging aware yung mga kababayan natin sa condition sa sakit na ito. Huwag po nating pabayaan na itong uh, sakit na ito ay uh, uh, gumrabe ng grumabe doon sa mga kababayan natin nakakaranas nito. Minsan po kasi natatakot sila, uh, minsan po kasi kulang ng informasyon, at minsan dahil po sa kakulangan ng impormasyon, hindi alam kung saan pupunta, at dadami ng dadami o kakalat ng kakalat yung uh, cancer cells sa loob ng katawan at pag pumunta sa hospital, wala na pong ganong magawa dahil po aside sa sobrang gastos na yung pong cancer cells or bukol kumalat na po sa ibang parts ng katawan. Sana po may natutunan kayo sa episode natin ngayong gabi and to all the viewers, Uh, na marami pong bago dito. Maraming salamat po. Don't forget po to like, share and subscribe sa ating channel dito sa ating YouTube. And again, live po tayo every Wednesday, Friday and Sunday 9:30 po ng gabi. Ah, uh, so if you think that this episode is useful, makakatulong po tayo sa mga kababayan natin, mga kababaihan, mothers, ate, kababayan nating domestic worker, sa mga anak ninyo, please do share this one. Gabayan po ninyo sila pag pinanood itong episode na ito para po maintindihan nilang mabuti. May mga replays din po tayo sa ating Facebook page, Health Talk by Dr. Mike, and we're live or may mga replays every Tuesday, Thursday, and Saturday naman. Same time, 9.30 po ng gabi sa Philippine time or Hong Kong time po. So kung may mga suggestions po kayo, ha, feel free din uh, na mag-suggest if you want some topics na i-discuss po natin. And I would like to take this opportunity na rin to thank all the the viewers, subscribers, because we reached 90,000 subscribers today. So, sa inyong lahat po na nanonood ngayon, maraming maraming salamat. Uh, yung pong 320 na nanonood, 333 kanina na nanonood lives episode na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat because naka 90,000 subscribers na tayo. Thank you so much. Uh, uh, malaking malaking uh, uh, pasasalamat po sa lahat ng tumatangkilik sa atin, sa laging nandyan. Every live natin nanonood. Okay? So greet natin ang mga viewers natin. Ayan, si Mr. Jayko TV, nanonood. Hi, Mr. Jayko TV. Maraming salamat. Ayan po, si Jay Mr. Jayko TV. Sila po yung unang-unang naging guest natin dito sa ating channel. Okay? And also, si Mary Jane Robles. Uh, magandang gabi po. May mga questions ba? Tignan natin. Kung may mga questions po, kayo, uh, lagay lang po sa chat box. Si Almira, very interesting topic, lalo na sa ating mga OFW na babae. Thank you po. Oo nga. Importanting, importante po to dahil recently, ang dami namin nakikita din na may mga cancer po. Uh, aside from breast cancer, o oh, dyan, sa reproductive. Kasi, yun nga, yung abnormal bleeding ang presentation, pero minsan, uh, some of our kababayans, they uh, ignore ito pong mga simptomas na ito. Okay? Si Miss Gina, good evening. First ko pong napanood vlog ninyo. Super clear ang discussion. Maraming salamat. Yan, from Saudi Arabia. Maraming salamat, Miss Gina Uri. Magandang gabi po. And also, ayan, si Miss uh, Termi. Terme. Okay, good evening, Doc Mike. Napakaganda po ng topic mo tonight and God bless. Maraming salamat. I think she's from Canada. Ayan. Si Mary Jane, sabi niya, Doc, ako po makapal po yung lining ko tapos may mayoma po, 3 centimeters, pero o operahan na po, alisin po yung matres. Ayan, syempre yung po mga kababayan natin, pag naalis na po yung matres, so yung chance na po ninyo, syempre wala na. Kasi saan ba tutubo itong endometrial cancer? Doon po sa lining ng uh, endometrium or lining ng matres. So syempre kung tatanggalin na po yung matres, yung buong yon dahil may mayoma po kayo, ay wala na po. Wala na rin po yung risk ninyo for ovarian cancer kung tatanggalin na rin yung ovary ninyo wala na rin po yung risk ng uh, uh, endometrial cancer. So ayan, even fallopian tube, yung tatanggalin depende po kasi kung ano yung po yung mga organs na tatanggalin uh diyan. Okay? And then uh we also have si Miss Evangel Evangelina Tan. Uh magandang gabi po, watching from Bacoor, Cavite. Ayan. si Die Loves uh sabi niya silent viewer. Maraming salamat po uh, sa so pananood. Si Fern Limbos, good evening po sa inyo. Watching from, live show from Canada. Yan, maraming nanonood sa atin from Canada. Maraming salamat po sa mga kababayan natin sa Canada. And then we also have Flory Manuel. Maganda gabi, Miss Flory Manuel. We also have Cory. Cory Manahan, good evening po ah uh, sa inyo. Si Miss Jocelyn Aquino, thank you po. Sana po nag uh, Ah, uh, min natutunan kayo. And ang importante, I am not expecting all of you to memorize all of this. Okay? Ang importante po dito yung pong uh, ano po yung unang sign na pwede pong uh, um, malaman ninyo na uh, and then you you visit your doctor para po at least makita po natin kaagad kasi po usually yung pumupunta po sa clinic, sa hospital ay uh, ano na, marami na pong mga simptomas na nararamdaman. At pag po nakita natin, ayan, medyo uh, pangit na yung uh, klase. Sana hanggat maaga makita po natin kaagad para wala na pong uh, mag pa into uh, complications and so on. Si Carmen Lu, maraming salamat po. Uh, kung hindi ko po mabasa yung mga pangalan nyo, pasensya po, you can uh, write the questions, kung may questions po kayo after dito sa live chat natin. Uh, kasi po napakabilis na mga ano. We also have Cheryl Belen, magandang gabi po sa inyo. Gertrudes of Lepias, nag ako ng 3 days after 2 years, nag-menopause, pupunta daw ako kapal ng lining ng matres. Ayan po, iraras pa ako for test, pero second opinion, awan ng Diyos, iba naman ang reading ng transvical. So, ayan po ha, endometrial hyperplasia, pag kumakapal, is it because of the estrogen stimulation? Dahil po binanggit natin kanina after menopause. At least makita po kaagad, kung wala, Uh, normal at least na nakuha uh, na test, normal kung normal po yan, thank God. Okay, kung uh, meron pong, sorry po, kung meron pong tumutubo na konti, at least po naagapan po. Okay, so yun po yung importante dito. Raymond uh, Cabarcada, hello po. Si Joy Rason or Jay Razon, Joy Rason, good evening also. Uh, si Miss Evangelina Natan. Thanks po, Doc. Sobrang ganda po ng paliwanag ninyo. Maraming maraming salamat po. Isa po sa aking tungkulin ay uh, ibahagi ang uh, mga discussion natin tungkol sa medisina in a simple, simple way. Very, very simple para po mas maintindihan ninyo. Kasi po, as I have mentioned po sa mga previous vlogs natin, hindi ko po kayo estudyante, ng medisina, hindi ko po kayo estudyante ng nursing. Why would I discuss na very technical uh, yun po yun sa university? So siguro sa susunod tapakita ko paano ako nagtuturo sa university po sa inyo na ibang iba. So syempre sa ating mga kababayan para po mas maintindihan nyo, simple lang dapat. Okay? Pero nandun pa rin yung mga uh, key elements kung ano po yung dapat tandaan. Kaso nga lang, minsan may mga technical terms mo, medyo mahirap din explain pag technical terms. Cheryl Belen, dok ilang beses po dapat magpa-pop smear ang baba? Eh, depende po. Depende po kung, number one, sa age ninyo, pangalawa, sa exposure, pangatlo, uh, yung pong mga risk factors, Okay, at kung may nakita po sa previews, so ayan po, medyo uh, dumadami. Okay, I hope na -explain po, uh, I explain I think in our previous episode about cervical cancer uh na explain po natin yata yan, ni Dr. ano Janet. Si Erlinda Tamayo good evening po watching from Kuntong. Then we also have uh, Katrina C. Doc, if taking combination hormone of estrogen and progesterone for years starting menarche for the purpose of regulating period. Does this increase the risk? No. Okay, how about family history for breast cancer? Yes. Okay, so again, tignan din po. Ngayon po, kung kayo po ay umi umiinom ng mga uh, hormonal pills, estrogen-containing pills, progestin-containing, it's again important na at least mapa-ultrasound kayo. Kasi para at least nakikita na mo monitor din. Lalo na po kung long-term or matagal kayong umiinom ng mga hormonal contraceptive pills. Next one, Almira, madali lang magpapayat. Ah, uh, tapa Magpapayat. Huwag kang kakain ng rice and bread. Less sugar, salt, and oily foods. Okay. Dog uh, Doc Mike, share ko lang po. Merong mayoma gusto ng Doc na operahan ako pero ako pumaya pero hindi ako pumayag. Yes, Doc. Miracle, I experience ang mayoma ko after ilang buwan kung dalaw. Sana po. Okay, so ayan, may episode din po tayong Mayoma uh, recently. Pwede niyo pong balikan yung mga previous episode natin, around 400 plus episode. Uh, sa inyo na po kung ano po yung medyo gusto niyo pong panoorin doon kasi madami na po. Yan. Josephine Lias, Les, Lesias. Uh, thank you, Dr. Mike, watching from Davao City, Philippines. Magandang gabi po sa mga kababayan natin nasa Davao. And also, Miss Josephine. Uh, we also have si Miss Lily, Lily Tonini watching from Switzerland. Maraming salamat. Si Miss Gemma Bell -Dison. Maraming salamat. Is this Galema? Ito yata si Galema. Magandang gabi, Galema. Thank you for watching. Uh, again po, thanks sa dagdag kaalaman. Miss Gina, ingat po. Juliet Hamon. Good evening, Doc Mike. Paano ba po ba pag pabalik balik na ang infection? Depende po kung saan ang infection ang tinutukoy. Pero kung balik-balik po ang infection at umiinom kayo ng antibiotic, maaari pong yung antibiotic na iniinom nyo ay uh, resistant na doon dyan sa mga mikrobyo. Kailangan po kayo magpa-culture and sensitivity. Uh, pero again, hindi po natin alam yung buong storya ninyo, buong kwento ng medical condition nyo. So hindi ko po maibigay lahat. Hindi ko po kasi alam. Okay. Si Miss or Mr. Neat Gaspet. Thank you, Doc Mike. Watching from South Horizon. Ayan, si Mr. Jayco TV. Please follow Mr. Jayco TV. Ah. Yung pong mga viewers natin dito. Yan. Puro uh, lifestyle ah, uh, sa iba't ibang ah uh, uh, tourist spots sa Philippines. Ang feature ni Mr. Jayco TV. We also have, ayan po, yung do kung pwede cardiac and pulmonary disorder in the eastern province of Saudi Arabia. Miss Gina, nagkaroon tayo ng maraming discussion of cardiac from cholesterol, high blood, and so on. Pulmonary, meron tayong lung cancer. Okay? Si Mr. Joseph Ray Lustre, God bless po, Doc. Thanks po for the info para sa wife ko. Ayan. Sana po nakatulong itong episode na ito sa mga Uh, misis ng ating mga kababayan, kagaya po ni Mr. Joseph, yung pong wife niya. okay. Maraming salamat. Get well soon sa lahat po ng mga kababayan natin na may sakit, may problema ganito o kahit ano pong sakit. Uh, sana po, uh, praying for the immediate recovery ng mga may sakit nating mga kababayan o mga kamag-anak niyo po. Norvik Balesteros, take care doc. Watching here from Hong Kong. Maraming salamat po. Ayan, sabi ni Miss Flory, 90,000 subscribers. Maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga subscribers, sa lahat ng mga viewers natin. So again, yung pong hindi pa subscribers dyan, So, mag-subscribe na po kayo. <laughs> Ayan. Okay, malapit na mag 100,000 na tayo. Tulungan niyo po ako sa makareceive tayo ng trophy para alay natin sa inyo dahil part kayo nitong uh, health talk natin na ito. Sabi ni Mr. Jeko, bakit kapag after ko maligo, minsan ang katinang aking balat? Okay, kala ko Mr. Jeko, ito ay related sa endometrial. Tandaan niyo po pag na na nawala yung natural uh, flora natin at saka nagdry yung skin natin ay tayo po ay uh, nangangati minsan kasi kailangan po ng oil ng ating skin that's why doon sa episode natin previously Mr. Jake na uh, lalo na pag sa uh, pag winter 'di ba nagde-dry masyado ang balat natin nangangati tayo kailangan po kasi ng skin natin ng moisture So nakukuha natin 'yan sa mga moisturizer lotion. So ayan ang gagamitin natin. Lalo na kung lagi kang naliligo tapos yung sabon na ginagamit mo masyadong harsh yung mga ingredients. So ayan ang nangyayari. And then we also have ayan, Miss Rowena De Los Santos. Good evening, Doc. Mike. New subscriber po, subscriber po ako. Na ko lang po kayo nakita, interested po ako sa topic nyo ngayon. Ayan, maraming salamat, Miss De Los Santos. Si Ma'am Babes Mercado, very interesting and helpful topic po. Maraming salamat po, uh, Miss Babes. We also have Amber Bell. Uh, good evening po. Buti na abutan ko po kayo. Katatapos ko lang ng work. I'll watch the entire episode later. Maraming salamat po sa inyo. And EC uh, mm, or NANG, ako po uh, makapal po ang matris ko po nung ako po uh, nagpa-biopsy, result po irregular period po, di na ako nakabalik uh, ano po ang gagawin ko. Ayan, kagaya po ni Miss EC, I would advise po yung po mga kababayan natin, pag po kayo ay uh, pumunta sa doktor, may pinagawa pong procedure sa inyo, Please do come back and follow up. And also, it's your right as a patient to ask your doctor, "Doc, kailan ba ako babalik? Pwede ba akong bumalik sa ganito?" Hindi po dahil nawala ang simptomas, naging magaling kayo, hindi kayo babalik. There's such thing as remission, bumabalik. So again, there are some cancer, ganun din po. So, 'wag niyo pong uh, pabayaan at least nagfa-follow up po kayo sa mga doctors ninyo kung again, kulang po tayo ng budget para mag-follow up. Meron po mga public hospital, provincial hospital, at government hospital na pwede natin puntahan. Okay? Uh, Mr. Reza Kalanto good evening. David Elizabeth, uh, watching from Hong Kong. Thank you so much for watching. Uh, and then, we also have Miss Bea Natsuga uh, and Rachel uh, kastada So again, maraming maraming salamat po. Thank you very much for watching our episode tonight today. So kung may mga questions po kayo na hindi natin nasagot, pasensya po. Pwede po ninyong ilagay sa ating uh, uh, ano tawag dito? Outbox mamaya pagtapos nito para po makita ko after the episode at ma-answer po natin yung mga concerns or yung mga questions po ninyo. Okay, sana po may natutunan kayo again sa episode natin ngayong gabi. And if you uh, also have may mga request kayo mga episode, please uh, send us a message as, as well. And uh, yung mga ka ibang kababayan natin, you can also watch the previous videos. Almost 400 plus na yon At mamili na lang po kayo doon kung ano po yung medyo interested kayo. And... Uh, Again, magandang gabi po sa inyong lahat or umaga araw. This is Dr. Mike. Thank you sa lahat ng subscribers natin, 90,000 subscribers. Be happy, stay healthy and be nice to all. Once again, magandang gabi po at bawal po magkasakit, okay? So see you again sa susunod nating live episode. Magandang gabi. Bye-bye.